Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at may bago na naman tayo ngayong titimplahin na kulay breeze color. Ang ating bagong mixing tutorial ngayon mga boss, at antabayanan at huwag po ninyong kaligtaan at lagi nyong subaybayan ang aking mga tutorial at i-subscribe kung inyo nagustuhan ng ating mga tutorial. Subscribe ang aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at i-like, share at mag-comment po tayo mga boss. At maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa atin. Malaking tulong po sa akin yun, at na-appreciate ko po yung inyong mga subscribe sa akin kahit hindi kayo nagko-comment. Maraming salamat sa inyo boss, sa inyo mga boss, at antabayanan at tara. Dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at kung bago pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, mag-subscribe, like at comment po tayo. Ito pong ating titimplahin ngayon ay breeze blue. Ayan. Ito po yung ating puti, LaTeX paint, water base. Ayan. Papatak po tayo ng kulay blue. Ayan po, breeze blue. Ayan. Code bis 7540. Napakadali lang po nito at hindi ka po mahirapan. Breeze blue. Haluin lang natin maigi para mag-mix siya ng gusto. Breeze, baga sa ano ay sabon, breeze na sabon yung pangpaputi ng ano. Pero ito dahil ano gamit tayo ng LaTeX paint, water base at blue colorant, all purpose colorant. Pwedeng sa LaTeX, pwedeng sa enamel, at pwede sa ayan. Lagyan na natin ng konting para mag ang kulay. Itim lang po yan, blue at itim lang po ang ating breeze color, pero mas marami ang kulay blue nya, siyempre para matingkad. Breeze color, napakadali lang po timplahin kahit sa bahay ninyo gawin. May LaTeX na puti kayo, LaTeX na puti at talo blue at lamp black, kayang-kaya na po ninyo yung timplahin dyan mismo sa ano, DIY lang yan, DIY sa inyong bahay. Meron naman po dyang mga mixing tutorial. Natin ng konting blue para ano talaga. Yan pong ating mga pangulay ay sa boysen po yan, galing po ng boysen. Yung color charts pa na natin. At ayan na po, malapit na nga sa katotohanan. Lagyan pa natin ng konting blue para gumawa. So haluin lang natin maigi para mag-ano talaga siya.
hindi siya magbubuo sa ilalim para pag nagpahid tayo ano. Ayan na po yung aning brace blue, brace color, brace. Kasi natin ma-pronounce ng gusto kasi ano tayo. Ayan, maraming salamat mga boss. At kung bago pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, subscribe, like at comment po kayo. At share nyo na rin po para makita ng ibang tao. Maraming salamat po sa inyo mga boss, at ingat po tayo lahat sa ating